So, i-unbox natin siya ngayon. Ang Mediacom MCI 727. Makikita nyo yung ilaw, sumusunod siya sa beat nung kanta. Hello, sound check. Ayan, wala siya echo. Tingnan natin ang echo. 5, 4, 5 yan. Hello, sound check. Yo, what's up mga cards? So, magandang araw sa inyo. And for today's vlog, samahan nyo ako dahil dumating na yung aking in-order na speaker from Mediacom. Ayan. So, i-unbox natin siya ngayon. Ang Mediacom MCI 727. Ayan. Siyempre, alam nyo naman, tayong mga Pilipino ay mahilig magkakanta. Lalo dito sa abroad, ala naman tayong ibang pinagkakaabalahan. Kapag day off, ayan, pwede tayong mag-videoke. So, yun, naisip ko na umorder nito para naman may nagagawa kami ni Mrs. pagka day off. Ayan. Lalo pagka wala namang ganong ginagawa, para lang makapaglibang. So, yun, buksan natin. Tingnan natin kung ano yung features nito, ano yung kaya niyang ibigay. Maganda ba siya sa videoke? Itatry natin siya. Alright, let's go! So yan, sana natin buksan. So yan, bali, ito yung kasama sa box niya. Meron siyang dalawang wireless microphone na operated siya ng AA battery. So dalawang battery yung kailangan niya. Meron din siyang remote. Meron din siyang cable. Actually, pwede charge siya. So, pag na-charge siya, pwede mo siyang gamitin ng matagal-tagal din. At saka kailangan dito pang outdoor siya. So, portable siya kahit nasa beach or nasa outdoor kayo, pwede nyo gamitin. Siyempre, may manual. Bukod dyan, may kasama din siyang isang extra microphone na may cable. Tapos may free na din siya na Bluetooth speaker. I mean, headset. Ayan. Alright. So, ito yung ano niya. Ito yung dashboard niya, kumbaga. Ito yung mic volume niya. Teka, hugutin muna natin para mas makita natin. So, ayan. Angatin na natin siya. So, meron din nga pala itong gugulong mga ka-air to. So, pwede mo siyang hila-hilahin kapag nasa labas ka. So, pwede rin siyang pahiga kasi may mga goma dito. Pwede rin siyang paganyan. Pwede rin siyang on the other side. Pwede rin siya patayo. Yun. So, try natin iyon. Yun. Bluetooth mode. Tapos niya, meron din siyang mga ilaw-ilaw dito. Tapos pakita mo, Mami. So yan, meron siyang mode. Bluetooth mode. Which is ito yung Radio mode. radio mode. Kailangan natin volume. Tapos ito na rin yung control sa volume niya. From 0 to 32 yung maximum niya. Ayan. Tapos ito yung mode niya. Line in. Pwedeng line in. Pwede rin dito saksakan ng gitara o mayroon din saksakan siya ng guitar cable. Tapos dito yung ating cord, may cord na mic. Pwede rin siyang USB. Meron ding line in. So, bukod dyan, Bluetooth, line in, tsaka FM. Yung FM niya. Tsaka alam ko dito, yung ilaw na to, sumusunod to kung ano yung beat ng tugtog. Sumusunod yung ilaw na yan. So, try natin. I-connect natin siya sa laptop. So, yun. Try muna natin yung quality ng sounds niya. Na-connect ko na siya sa laptop at Bluetooth. Okay. So,
So dito, ito yung control ng volume niya. Yan. From 0 to 32. Makikita niyo yung ano. Kung makikita niyo yung ilaw, sumusunod siya sa beat nung ano. Nung kanta. Tapos bukod dyan, meron ding menu dito. Kung saan pwede nating timplehin yung kanyang echo. Ayan, para sa videoke. May echo. May bass. Ayan. Equalizer. Actually, meron din siyang remote eh. Tsaka yan mga ka-art, pwede mo rin siyang kontrolin dito sa sa remote niya. Sa yung volume. Ayan. Pakita mo yung volume ng dito. Sa retro remote. Ayan, pwede natin lakasan. Gamit ko yung remote. Pwede rin ang yung bass. Ayan, yung bass. So naka-maximum na siya ng 9. Yan yung tunog niya pag wala siyang bass. Lagyan natin ang bass. Yan. Tapos meron din siyang equalizer. Yan. Yung 16 yung maximum ng equalizer. So okay na rin siya. Malakas na rin siya. Pagpiling ko kahit sa outdoor. So ayun, tatry naman natin ngayon yung mic. Kasama siyang two professional microphone, wireless. Bigyan na siya ng battery. Bigyan natin siya ng battery. Hello, sound check. Hello, sound check. Test mic. Test mic. Sa ito naman yung volume niya. Hello, sound check. Buwasan natin yung kanyang echo. Hello, sound check. Hello, sound check. Ayan, wala siya echo. Tingnan natin ang echo. 5, 4, 5 yan. Hello, sound check. Yan. So, try natin mag-play ng song. So, nagre-react din yung yung ilaw dun sa base dun sa kanta at sa bass beat. Alright, pwede na tayo medyo okay. If we had an exchange of thought, and you know what I fell apart. Ayos. Kakanta lang si Mrs. So, so ayun, yun na yung ating setup pag tayo ay yung video kapag wala tayong pasok, pagka day off, meron tayong libangan. Yan. So dalawa nga pala, ay tatlo pa pala. So pwede kaming mag-duet dyan, or pag may bisita ako, ayan, pwede kaming mag karaoke night. Alright. O kaya habang nag-gym ka, ayan, meron ditong bench press. Habang nag-gym ka, nasa video okay, 2-in-1, di ba? Ayan. Or, gusto namin magbanda, ayan, may instrumento, may drum set, kompleto. So, ayun, napakita ko na yung MCI. Mediacom MCI 727. And once again, disclaimer, hindi po ito sponsor. Ayan. Pang ano lang to, libangan. Pang sounds, pang karaoke. Ayan. Right? Nag-iiba-iba yung kulay niya. Oh. Ayan, purple siya. Kanina red. Tapos meron din yung green. Ayan, ito yung control niya sa sa ilaw para maiba-iba. Red, green, blue, dark blue, purple, white. Yun, no? There's emotion, and then there's in. So yun, magbibideo kayo muna kami.